guys, nandito tayo ngayon sa Quezon City Circle. At nagatin tayo rito ng kasama sa trabaho. Medyo matraffic. Time check is 5:45 na ng gabi. Ayan, pabalik tayo sa sasaulin natin itong sasakyan doon sa opisina. It's Friday time, the worst day sa traffic dito sa ating bansa. Ito ang pinakang worst day na traffic dito sa atin na super heavy traffic. Nakita ko na kanina yung dadaanan natin doon guys sa may doon sa may EDSA, ay sa may Quezon Avenue. Sobrang traffic. Hindi ko alam kung sana ano kaya mag-EDSA na lang tayo guys para hindi tayo matraffic eh. Ayan, alright, bahala na. Sana hindi na siya matraffic ngayon at medyo naulan pa naman mga guys. At ayan, andito pa rin tayo sa may Quezon City Circle, North Avenue. Ayan, alright. Shoutout sa mga kaibigan nating OFW at sa saan man bansa kayo naroroon o saan sulok man kayo ng mundo naroroon. Shoutout sa inyong lahat. At ito ang buhay ng isang driver. Maaga tayong pumasok kanina. Umalis tayo ng bahay ay alas 3 ng umaga. Alas 3 ng umaga umalis, pumasok sa trabaho. Hanggang ngayon nandito pa rin tayo sa trabaho. Talagang ganyan ang buhay. Sabi nga nila tsaga-tsaga lang, kasi kailangan natin na magkumita. Ang hirap kasi guys, dati din tayong rider or isang tayo at tawag dito yung freelance rider. Ang hirap kumita mga guys, kaya naghanap tayo ng regular income. Ito, awa ng Diyos, nakakuha tayo sa malayo nga lang. Dito tayo nakakuha sa Makati. Medyo malayo pero sabi nga tsagaan mo na lang daw, kasi para naman sa pamilya ang paghahanap buhay, para naman sa mga anak natin ang kikitain natin dito. Meron kasi tayo mga guys na pinapag-aral na isa. At para makasurvive, kasi kung tutusin guys, yung kita natin dito sa Pilipinas hindi sasapat kung magpapaaral ka ng kolehiyo o college. Ayan, muntik-muntik ka na si kotse. Kitang-kita sa camera guys. Ayan, tuloy-tuloy lang po tayo sa ating pagpa-vlog po eh. Ayan, nandito po tayo sa may Quezon Avenue. Nasa ilalim pa lang tayo ng tulay. Ayan, medyo traffic na yata. Dito pa lang guys, na traffic na. Mag-alas 6 na naman. Makakauwi tayo nito mga alas 9 ng gabi. Mamaya mga alas 9 na tayo makakarating siguro sa bahay nito. At naulan pa, medyo traffic. Kahapon nga guys, wala tayong overtime, pero dahil sa traffic nakauwi tayo mag alas 6 na rin. Ayan, medyo bumilis dahil marami nakaparada motor sa ilalim ng tulay. Alam niyo naman kapag umuulan, yung mga kaibigan nating riders, kung saan may tulay, nandun sila nag-ipon-ipon kasi nagsusuot ng kapote. Ayan, nandito na po tayo sa may EDSA corner, Quezon Avenue. Tuloy-tuloy lang po tayo sa ating kasi pag hindi tayo tumuloy, hindi tayo makakauwi sa ating bahay. Ayan, ayan, tumawid na po tayo ng EDSA, kaya lang nasa ilalim tayo dumaan, sa ilalim ng Quezon Avenue, kaya hindi na makikita yung EDSA. Lalagpas ang pool lang po natin yon. Shoutout sa FEU bus. Ayan, shoutout sa FEU bus. Ayan,
Nag-apply din tayo dyan sa mga ganyan guys, yung sa Lasal sa top. Kaya lang hindi tayo pinalat kasi yung exam para kang kumukuha ng entrance examination. Kaya alam nyo naman, medyo kinalawang na yung ating utak sa loob ng ilang taon. Kaya medyo hindi natin naabot yung percent ng exam. Pero sa lahat nakapasa naman tayo sa drive test. Sa exam lang tayo bumagsak guys. Ayan. Kaya nga tsaga-tsaga lang. Nandito pa rin tayo sa may Quezon Avenue. Nakalagpas na po tayo ng EDSA. Ayan, matraffic talaga dito. Kanina nakita ko na hanggang doon sa may packet ng expressway, matraffic talaga. Pinili pa rin natin naman dito kahit na kasi makipagsapalaran tayo doon sa EDSA. At delikado naman doon ang traffic din sa EDSA. Grabe din naman Ayan, alright. Buhay driver po, talagang ganyan. Tayo po nang papasok, tayo huling uuwi. Ganun po ang buhay ng isang driver. Pumasok ka ng maaga, gabi ka na uuwi. Ayan. Shoutout sa mga kaibigan nating rider. Alright. Medyo hindi malaman kung saan lulusot. Ayan po, nakita nyo naman po, napakapulo ng kalsada. Ayan, narangan tayo ni mamang driver. Biyahe ng Project 6 West Avenue, Quezon City, Quiapo. Ayan. Hindi tayo pinagbigyan. Shoutout sa operator Bagnis, Bagnis. Shoutout sa iyo kaibigan, yung driver mo. Bigla-biglang nangaharang. Ayan, go go go. Ayan si mamang driver ng jeepney. Galing sa outer lane, pumunta sa gitna. Galing siya doon sa pang-limang lane kasi 6 lane tong Quezon Avenue. Ayan, go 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 go. Traffic. Hirap ng buhay ng isang driver, kaibigan. Kaya doon sa mga kabataan, mag-aaral kayo ng maayos para hindi nyo danasin yung hirap ng buhay. At kung anong pangaral ng magulang, pakinggan nyo. Kasi hindi naman hindi kasasamahan nyo ang sinasabi ng mga magulang sa inyo. Kaya sunod-sunod lang, aral-aral. Huwag mo nang mag-aasawa. Aral muna, pagkatapos saka na kayo mag-asawa. Ayan, shoutout sa traffic. Sa mga OFW, mega love shoutout po sa inyo. Shoutout sa inyo mga kaibigan natin ng OFW. Ayan, huwag na kayong magtataka pag uwi nyo ng Pilipinas. Makikita nyo naman sa ating mga video. Akala ko guys, pag nagawa na yung Skyway, mababawasan na yung traffic dito sa mga national road or mga highway dito sa Maynila. Wala pa rin pala Ito, nagsasuffer pa rin sila. Tingnan nyo naman guys, yung mga ayaw dumiretso. Tingnan nyo. Hindi naman tayo makakalusot kasi nakahamba lang yung isa rito, nakahamba lang din yung isa roon. Ayan, shoutout po sa inyo lahat. Go go go. Ayan, hindi tayo malapit sa may Waste Avenue or Timog. Ayan, medyo umabante ng konti kasi nakago yung signal light natin. Pero ganun pa man, nandito pa rin mga wala pang 50 meters yung tinakbo. Sana guys, makarating tayo ng bahay ng alas 9. Kasi mayroon tayong premiere na naka-schedule. Hindi lang pwedeng baguhin yung oras doon. Kasi naka-schedule na yun sa Team Lalab sa Rosemary Whitey Frame. Shoutout sa founder ng Rosemary Whitey Premier at saka sa co-founder. Shoutout po sa inyo mga madam. Ayan, abante naman. Sana makaabot na tayo doon sa stoplight para naman bilis-bilisan nyo naman. Ayan na, malapit na. Shoutout sa McDonald. Ayan, sana all. Ayan, nakalagpas na tayo. Salamat po. Salamat po Lord at nakalagpas tayo sa isang stoplight. Pero marami pa po yan. Huwag po tayo magbunye kasi napakarami pa ng stoplight na yan. Ayan. Sunod lang po tayo sa flow ng traffic. Ayan, go na naman tayo. Hindi pa rin tayo nakakaalis dito sa Quezon Avenue. Ayan, shoutout po sa mga
kaibigan natin at tsaga-tsaga lamang po tayo kasi kung hindi naman tayo magtsatsaga eh paano naman po ang ating pamilya, wala naman po silang kakainin. Ayan, makapag-aral lang po yung ating makapagtapos lang po ng kolehiyo ang ating anak, okay na po. Ayan, ang traffic po hanggang doon sa taas, lagpas ng Timog. Time check po natin, 5:59 na ng gabi. Nandito pa rin tayo sa may bago dumating ng Timog Avenue sa Quezon City. At medyo napaka traffic po talaga rito. Nasa tapat po tayo ng Tim Hortons sa Quezon Avenue. Ayan, talagang napaka traffic at walang katulad na traffic po talaga. Mega love shoutout po sa buong Pilipinas. Ayan guys, nandito pa rin tayo sa may bago dumating ng Timog Avenue. Mag 15 minutes na tayo rito sa traffic. Almost siguro nasa ilang metro lang to. Tatawid tayo ng stoplight tapos traffic pa rin hanggang doon sa kabila. Shoutout sa lahat nating mga kaibigan. Ingat-ingat po tayo sa lahat ng kaibigan nating rider. Ingat po tayo sa ating pagmamaneho, pagdadrive. Ayan, nandito na tayo sa stoplight ng Timog Avenue. Hindi pa rin tayo na umabot, hindi pa rin tayo nakatawid doon sa kabila. Shoutout sa mga kaibigan nating traffic enforcer dito na naka-assign. Ang hirap kasi pag ganyan, yung umuulan na tapos traffic pa. Kawawa naman yung mga kaibigan natin, mga enforcer. At maghapon na sila nagbilad sa arawan tapos uulanin. Ingat-ingat po tayo, bawal po magkasakit. Ayan, umabante siguro mga 10 metro lang to. Shoutout sa taxi na nakaamba lang dyan, oh. Ayan, dito tayo sa gitna para hindi tayo naiipit. Ayan, sana dire-diretso na kaso malabo yata. Ayan, hanggang ngayon nandito pa rin tayo ngayon sa Quezon Avenue, malapit sa Fisher Mall. Medyo matraffic talaga sa lugar na ito kasi mga lumiliko doon sa mall na yun At saka yung mga driver din na wala mga disiplina, yung mga bigla-bigla na lang sumisingit. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat. At medyo gabi na, alas 6:19 na po. Andito pa rin tayo sa Quezon Avenue. Biro yun, kanina pa tayo rito, anong oras na? Ayan, shoutout po sa inyo lahat. Eksaktuhin lang po natin. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng ating mga kaibigan na sa YouTube. Ingat-ingat po tayo sa ating araw-araw na ginagawa. Bye-bye po, bye-bye.